Lord, wag mo po sana pabayaan ang aking mga basher, lalo na po yung nasa ibang bansa, at bigyan niyo po sila ng kapanatagan ng kalooban, ng kaisipan. Yo, what's up mga kasinaga? Isang magandang umaga sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ako'y natutuwa ngayon mga kasinag dahil madaming asar talo sa vlog ko. Shoutout sa mga basher ko. Kasi ngayon mga kasinag, papunta ako ng PSA. Kukunin ko yung birth certificate ng dalawa kong anak kasi naka-schedule ako ngayon. Naway gabayan ako ng mahal na Panginoon na makumpleto ko ang requirements ngayong araw na ito. Para bukas mga kasinag, magpa-medical na ako. Salamat pala sa lahat ng nag-sponsor, tumulong, na halos ayaw naman lang magpakilala. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga basher ko dyan, Lord, wag mo po sana pabayaan ang aking mga basher. Bigyan nyo sila ng malusog, masigla, malakas sa pangatawan. Ilayo nyo sa anumang sakit o anumang kapahamakan. Bigyan nyo sila ng kalinawan ng isip. At puspusan nyo po sila ng liglig, siksik na biyaya ngayong araw na ito. Sana iswertihin sila ngayon. Lord, maraming salamat po. Sa lahat ng aking mga basher, si Lord na ang bahala sa inyo. Sana bigyan pa kayo ng maraming blessing, mahabang buhay sa araw-araw na inyong tinatahak. Gabayan sana kayo ng mahal na Panginoon. Thank you so much po, lalo na po yung nasa ibang bansa na mga basher ko. Sana naman Lord, wag mo silang pabayaan. Gabayan mo po sila lagi. Bigyan niyo po silang kalinawan ng isip. Alam ko Lord na napakalayo nila sa kanilang pamilya, napakahirap mawalay sa pamilya, nakakalungkot. At bigyan niyo po sila ng kapanatagan ng kalooban, ng kaisipan, at nang sa ganun Lord, lalo silang umasenso. Ayan lang po ang aking dasal sa aking mga basher, lalo na yung nasa ibang bansa na wala dito sa Pilipinas na nalulungkot kasi malayo sa pamilya. Sa lahat po ng aking mga viewers, mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa akin, Lord, gabayan niyo po sila. Huwag niyo po silang pabayaan. Bigyan niyo po sila ng malusog, masigla, malakas sa pangatawan. Ilayo niyo po sila sa anumang sakit o anumang kapahamakan. Sana malampasan nila ang mga pagsubok na darating sa kanilang buhay. Amen. Ayan mga kasinag, naway gabayan tayo ng mahal na Panginoon ngayong araw na ito. At ako po ay papunta ng PSA. Ay, ang ganda ng sikat ng araw. Yan medyo mataas ang sikat ng araw. Ay, hindi ko pala ako nakapagsapatos. Ang oras natin ay 7:31 ng umaga. Let's go! Yung bag natin. Uy, bukas. Bukas pala yung bag ko. Cellphone. Tapos lagayan ko ng requirements. Ayun mga kasinag, mamaya lang muna ulit ha.